Sagudayan nga ti surat, ti pagkasaritaan ni Arlene nga napoluan, kinatibken. Dear Manong Nemi, Manong Nemi, nasakit man nga awaten. Ngawawan maaramid no di mangawat iti kinapudno. Doa nga tangwen nga nagkarelasyon kami. Ket iyata naggraduar kami nga patpada iti kolehyo. Isumitten Manong Nemi ti panangisina. Panangisina na kanyak. Pinangisina ni Simon kanyak. I'm sorry, Harlene. Ngayon, sana nga pintas na relasyon ta. Di gamin? Kaganahin na kaapak. Agapat ta ita. Tun maminsan, ang kinawatan ta. Tunukuan agapatan tumanin. Kasi katipuon ti amin, kapag kapapanda. No talagang ipatpatag na Simon, mawatan na. Ano trumbing awatan ka? Nagraduar talaga root anti college. Di mo pala kayat. Diyan ka di mat kunakin ka. Mga oraan niyang tundi kayat mo. Basta laki di agasawatan. Yung saan tapay nakasaganang ang kasawa. Karadraduar tangang padpada. Di na tapay nag-take board. Tapos balinta nga, lisensyado, nga maestro ken maestra. So nga di mangisuro tapay. Agurnong tapay. Saan tato ang kasar? Ngamdata kayat mo ang pasamag. Itisang ko pa padangitid kang kati amin ko. I'm sorry. No talagang ipatpatig na, Carlin. Ipay mo. Aramidad ta. Taday dati pamaneknek. Nga talagang ipatpatig na. Kinipatpatig ka. I'm sorry. Tiyak kayat. Api di mo kayat. Kayat di kita daduma. Dagsapol kat mangayat. Isungad ko na. Nagsinatan. Gabata kang ganahin ta. Agapapakasla ita. Agapat naman rin. Handa man nagkinawatan. Tadi mo mat kayat. Di pala ka di mo naiking ka. Nga maarakop na. Nga maramanam di kiti lips ko. Saan ka di pala umanak ang ganeta? Simon? Tapno. Ada dagsakit ti ulo. Isungastot ko lang. Kabutasan mo kayat. Sumapulak iti tao. Nga mangayat iti kayat ko. I'm sorry. I'm dahil 20 maudi nga parang sarita takas to'y. Goodbye. Diyak kumakayat Manong Nemi ti agsangit. Kasal-saludsudek. Rumbeng ka di nga sangita. Ti panangisinan ni Simon kanyak. Nga managarubos di tiluwak. Kat basta latan pinanawan nak Manong. Hagan anog ugak. Gabot tamawag-wag-wag ti abaga. Pinalubusak laing nga nagtedted, nga nagarimayang di tiluwak. Nga nang basay ti pingping ko. Nabasan ti ropak ka nagitiluwak. Agsa sa ebekak, agsa sa inekak. Kat may salahing ti saludsud. Apay nga dinakmawatan Simon. Apay nga di mo among respetaren ti kinababae. Ipatpatek ka Simon. Sigating karik nga umunakan mauding ayat ko. Ngam kapot at dinakmatin kayat. Ikarigatan ka nga susuruan nga ayaten. Susuruan nga lipaten ko nakuma.
Ikarigatan ka nga sursuruin, alipatan, Simon. Nag-review at manunamingam sa angkong intulok nga maapektaran. Di ba nag-review? Adadakid di manunaming nga pinatibker ko ti pakinakam ko. Kasapulak ti kinatibker. Masapul nga natibker ti pakinakam ko. Namasapul nga tibker. Babae man ti kinatawag ng pagtalinaed ti kinatibker ko. Idi rimuar ti resulta manunaming. Simngaw ti isang ko. Nakapasak. Hindi kita akbat tinagan manunami niya Simon nakarwarmet isuna. Kat babaen kadatatang kaninana nga nakisarita manunami kada kita mabalimbing nga kapten tapos kasta kita sa anak amarigatan ngagsapol ti pangisurwa. Oras ang kumakayat mano. Ngayon masapol mo. Tanong saan ka akumpit kada gitrumbeng nga kaptam. Baka ngangakang agruuray. Baka pati substitute kat narigat pay. Isang minulubos sa klatan, manunaymi ni tata nga napanagsalita kin ni kapitan, kat napantakin masalita ni mayor, kat sa sinuman dita mabaling asidgan, manunaymi ay kakalpasan ti makakabulan, kat nagsaramat din manunaymi. Agandang da naglukat ni klase nga nakoma. Hasta ko nagkaragsak ko manong naimi, di ba ganitatan? Nga adan, inapreparahanan, di panangisurok, iti ba sa elementary school, manong naimi, dito mitlaing lugar mi. Siyempre, manong naimi, nakilangan nga nakisiningid, kadigitinadanon ko nga mangisursuro. Dihat babae, Arlene, ibilang ulat at ibagimon nga nabayagan nga kakadwa tayo. Medyo nervyos ka. Oo, gagangin deta. Nagpraktisam nga didi. Nagpraktis teaching am. Imbagak mano. Gawin. Kapadasa mo tin, tinakilangan ka na kiti upingan. Nagyamanak. Naida. O kayat mo, dadataksin ningin. Kasi nga lumot amin di kakadwa taang siyempre, kasapulang mo dati adada nga. Nasigit, di ba? Sige, thank you, Naida. Hanggang awagan ti manang nga at amok nga inoo nga nakang imisyak. Tapos nasigsigit ta, Naida, wanak latangin ka. O sige, Arlene, wanak latangin ka. Di ba yan? Talon nga tawen nga nung nimi nga mga sursuro ni Naida iti eskwela. At ka nung matang boyfriend na. Katsi ka. Kahit na asawan, nato siya na ay mo. Dinamag mo kanyak, no, boyfriend ko, natan ko na. O, katsi ka. Sinaudsud ko, nagsanay ka. Apay. Numunod nagsanay. Arlene, aya. Kuha, before ti panag-review, nagsina kami. Wow! Sakbay pa ti panag-review. Insina na ka, insina na. Sika, dadya lalaki, tinang insinakan ka. Muna tawin nyo, duwa nga tawin. Nagkaskwalahan kami. Naging ka nagsinangad kami. Nagdaton. Gabot yung patpatag ko. Kat patsyak yung patpatag na. Inaklon ko isuna. Hindi makapagdadora kami. Insina na ako. Kaapay, anong rason? Saan ko maipahit kayat na? Di ka virgin ka. Uy, virgin ako pailan. Kitsi ka. Hindi pala yung matag-movie kami, hindi agos bahasa kami. Anak ko ba? Di kahit nangasawan nga may isa kalag iti adong agradwar na sang virgin. Kitsi ka. May isa kakalig di man manu nga agradwar ti kalis nga virgin.
Pwede to pa graduar kami ti high school. Kat ado digit sa akin nga Virginia. Huwag na ron. Digit awan ti among istoryaan. Awan at awan magpaipatas ko. Kahit no istoryaan ka. Hanin, baka umapalak, baka mapangko sa pulon na ex ko ta. Ibaga kang sinubyanan kami tayo. Hitod ko ng kwa ti amin ko. Naragsak manong naimiya ka sa salita ni Naida. Tadi toyak nga katawa. Itoyak agayak kada tamanong naimi ti nagbalin nga nagtuloy nga siningan mi. Dada kita ang komo, isuro na, salut-sudak yung kuha na, isuro na. Kaya hindi, salut-sutin na tatang kininanang manong naimi nga umustat man ang isuro. So kakadimit lang marigatan anak. Gagangay lang nga narigat ti damo ng tang. Amin nga trabaho, basta damo. Narigat. Tangim, asan sanayak ton? Mayarwamak ton, hantun nga narigat. Ket, ureno, ada man na nag-aarap ka, kalpasan nga, nagsina kayo dinubyo. Awang matay. Mapaanyo na, tang. No may bilang nga, kada kita may estera nga baak kabalasang. Isuwan tigasat ko, okay lang. Daging kakari kita. Di mo pinalipatan ni, anak na kanay din? Simon. Ni Simon. Ay, sumot ka pala panakalagip ko. Sabi ka dinan. Nagdinamag nga natulag ka nung tikasarda ka na di nubya na nga nang sukatan na keng ka. Kapayaw nga kami nakasyon yun. Awanin nang. Jack, ba't saan ba tumatawag eh? O magpambara ka magtawag kang kuha na? Eh, nagatanong, padasim nga tawagan sa lutsutan. Ninanang mat, api ka ma, baga ng tumpay saan ito, baga nga anya ko mat bibya mo, makakunan na. Ano amin ti marikrignam. Itatana mo mga dandani agkasar, ti ex mo. Ano ka di pa lang mariknam nga sakit? Gagangin ng nabit pa yun. Isut kayat na. Isut kayat na. Ti babae nga, nakasaga nga mangitid ti amin. Uri no saan na pa yan nagkasar. Alala, kaya nga dati kasi naay mo. Nagbabawi ang sakit nga nang bagakag ka. Banyo lang. Nus pakaragsakan na. Sabi ko tararagsakdan to. Itagbalin na asawa na. Ikarakararag ko. Nga naragsakan to Naragsakan to Hindi kinapi ulit-ulitan nga naragsakan to Sakit tumran di kataluam. Naragsakan to nanay. Naantagsangit Ngam talaga ka nagsangit akmano. Nagsangit Tas imre kang iti kwarto, kaya dito nga pinalubusak, dagiti luwak, manong na yun. Tama din no tep-tep pelak, madin no ter-teredek, mas apol nga ibuwang ko, iruwar ko. Tamno, may kat, maibus ko tiluwak kat kahit kong ibusen, tapos sakakatun nga agsangit. Hindi malpasan, di pa nagsangit ko manong na yun, siyempre. Nalaganan trik na. Hindi agring cellphone ko. Ninahida. Hello, Naida. Kumusta ka? Ito lang malam tinaod nga panagkita. Sa kumustahin na kaman. Ada kami nakita kita Facebook, siya. Di ba si Moon tinagan ti boyfriend mo? Ex ko lang. Ayaw mo ti ex mo? When? Kita ba? Ada i-kwakeng ka. Ada ipasakken ka. Nung pakasakta, kwag na.
Liblabs ko lang ang nagsangit. Kaya mo pagsangitan nakmanin. Namin tinagsangitan. Nadamag dinanan ko. Kaya natulog ang di kasar. The ex ko kinti girlfriend. Ang nagisukatan na kanya. Isungar dito ya. Isulatan na niya. Upload ko. Kahit mo tagsangit manin, ipatulod ko ito. Isin ko king ka. Sige mga ron. Kaya naman kahit mong lang. Ngayon saan ka nga agsangitin. Kapata na ibustalwa mo na pasen. Nagpaiso manon nemi. Napimpinas ka dito nga babae ng siyak. Na-edit. Na-edit na talaga ito babae. Ken orin ni Simon. Na-edit. Napinas mo ka diya. Yung kaslalangan iti flirt. Virgin nga ta. Nga asawain na dito nga babae. Panagkunak sa anin. Langan iti ko. Langan iti nagkaraw nga babae. Kinon ko naklatan manong naming tapno di kasta kita noon nagsakit tinagab ko. Iso nga kinunak manin. Sapi ko tanaragsak kayon to. Simon, Ken Grace. Grace tinagan di babae man. Hindi mo nga naging salad ko manong naming kalpasa nga pinukawan na dinanang tamangan kam kanon. Tabang aran ng tiriklam tanapang ka nagsangit. Kahit ko kumamanin tayo sa langit na nang sa anin. Kalbasan ng insan ni Naida, dito o kita nyo, ay, kahit nasawon nga, pepeso, yung bagat, pepeso na. Into no 8, may ngalawas. Idad to'y. Adad to'y. Di inkanto. Ano pambra kamapan? Hinanang met. Kaya kanto mo, damat pinagsamaan nyo kini Simon. Haan? Kanto mo't kablawan nida. Congratulations. Sabi ko tanaragsak kayo. Okay. Diba? Datit daw-dawat mo. Sabi ko tanaragsak da. Rumbing to hadi nga mapanak. Ewan klase ka na tangal daw. Hanin nang, tang. Saan? Ulit na daon pala kanyang tinamber na. Teksak tulatan. Congratulations ko naktulatan. Sabi ko tanaragsak kayo. Diyan. Manong name iti kaaldawan dayta nga kalay sa digit duwa. Didiram na maek nalpasen ti seremonya ket addada ni ti reception. Nalak ti cellphone ko manong name ket baring no ito pala us-usa rin na nga number. Congratulations. Sabay ko tanaragsak kayo. Insen ko. Ngayon tinaawat ko ng text back na manong name mabalin siguro nga naigam ti cellphone na. Tasaan siguro nga agigam ti cellphone kabayatan nga madamati reception. Ngayon kamalman na manong name at text back na. Thank you. Agama na. Hindi pa nang idaw-dawat mo. Asapay ko tanaragsak kami. Medya lang man. Hagagang intultuloy ko tipasnig ko nga mangisuro, manunemi, wahin in time ko impang ko ti aming nga time ko ti panangisurok, panag-review, panagaramit ti lesson plan, ganda dumapan. Basta nga awang klase, manunemi, rumarak mo, tinakagmol, pag napagdarita, kung saan, wisag datatang kininanang ingkam mag-picnic, iti bye-bye, igiti bye-bye.
pasen na itang school year, manong naming, sa bali man na school year, talon, nga tawen, manong naming, nga mga sursuro, oy, tun kanot panakinubyo manen, Arlene, naida, maragi ka mapasamak da ita, sikay, manong nga taon nga gnubyo kayo, linubyo mo, 5 ton. Oh, di ka ba kasar? Oray ka nga ti panangimbaga na ti William Mary mi. Amin. Alam kami ti plano yun. Agurno. Wala ta, adamat na ta mapasamak ka na ta. Wala na eh. Kaano ti panag-date yun ay? Twice a month. Oh? Papapanan nyo mat. Ingka mag-dinner, kalpasan na, mapangkam to check-in, short time. Basta, ano trabaho na? Engineeriso na. Kontraktor? Sikat na baknang nga rin, kasta, kontraktor, balintong asawa. Baka man chicks na. Siksikalain ko na naman. Baka sikalan ti Martes, kada sa bali ti Markules. Amam sika, madlaw mulatan mo talaga anda sa bali. Tapay. Siyempre, nalukay dagiti arakop na. Nalamiis dagiti agik na. Magang ganayamit man ako yung dagiti arakop na sika perming manang manso na kanyak sika perming kami tuloy yan. Nalaying so na sika. Ang paglaingan na ko ma. Pero may nga urilag agboli ka gaon nagiti matak no. Pero may nga ang tuloy si kamot lang ito. Papaapalan ng lang. Ureg lang maminado sika. Dahil 3 hours. Maminado ka 3 hours. Mamitlumet. Oo no. Mamindua ak hampay kingkwana into no ipitlok sumawaten iso nga mamintlo ak hindi may isang oras damot kastawa man mamati mamati kanto no papadasam depende jila yung lalaki muna ta engineer karon baka kastawa teraramidin na kita do mga chicks na siga iso nga agsipot-sipot ka lang ang mga numapadasam tumatagsangit akas kanya kabukin ni ayat ti makadakes no saan nga kayo tagkatuluyan nasikit tirakin mo at iso nga tinangipayam ti kinabirhen mo o ang mga sinalimut-mitan nga tinagiben ti dayaw mo ako nada kasta kami nga inistorya kininayda no the time mi mano idi ket kayat ng istorya ang mayat ko mayawat takpat at dungeg at makakatawa mo. Again ka manong nami nga adda nag-message iti cellphone ko. Ang nakapunbok. Mabaling ka di nga kita ta. Pambarak makikita kang di ka mamon. Ikaw nagrigan. Ni. So dahito ya. Sino dahito nga lalaki? No lalaki man. Kanapi ko magkita kami. Ulit-ulitan na tumawag man. Di ko nag-text. Sugmatan please. Wala man lang sugmatak na message na. Tas sino ka amin? In text back ko. Siyak. Sino nga si ka? Sa bali namin ti number kon. Sino ka? Api kan di bunga, bagan sino ka? Di mat sumukpat manin. Nagringmat manin. Pambara ako ng sungbatang katibot, ibagan sino ka? Sino ka ngamin? Text ko Siyak. Ni Simon. My ex.
Tapi ko matuhawag. Tapi ko magkita kami. Nagluko na to yun. Talong tawan na na. Nasurok na talong tawan. Nagriring lata. Sumpatak man lang. Hello. Abay naguglat kan. Ano namin tipagam? Kumusta yung galang? Ako pa'y asawa? Ako pa'y. Boyfriend? Ako pa'y. Tanyo kumaking ka? Ano problema? Kahit ka ko mga makita. Ito ang rason. Kahit ka makita nga makasarita, mailiwak namin kayang ka. Apa ko marumpag nga makiilo ka kanya? Ano kung matkaili mo kanya? Sikapay lang di patpatik ko. Idiin siya na lang. Saan na kung ipatay? Diba? Tandan sa bali nga patpatig mo. Nga asawa mita. Diyak nga rod maawatan tirik na. Hindi pa ilaing. Yung mitala nga datured ko nga tumawag ka. Kasi alam mo lang ibagbaga nagbabawi ka. Nagdakkel di pa nagbabawi. Taapay kami. Kumuna-unay, saan nga syakti mo na kay ni Grace. May katuwa. Kasla saan nga mapnag kanyak. Kasla nga mapnag, adjat kahit mong sawan. Nakapsutak siguro iti sex. Kayat na pa'y ng Jack dun kayat. Kayat na pa'y ng Jack matkayan. Dadat nadlaw ko kinukuhanan. Kid ka po iti deta. 5 miis. Gengag din dinamag na. Lipliputan na kasawa. Isang mababawi at wabing isot inasawa. Saan ko ang inadal ka na imbag? Tika pabalin na. Adumat kaya man experience na. Kahit di kita napadpadasan na. Saan ko maitad kang kuhana? Isong agsapsapol. Iti pakapnagan na. Yung bagtawang pa anak mi. Manipod iti kastoy, ti mas pasamak ka na kami ti asawa. Saan ka nga maikat, itilagip ko. Hindi ko mapilakayat ko, nga tawagan ka. Kahit kong ibagakin ka, nga kita ta. Kahit kong ibagakin ka, nga babawi, iti naramid ko kin ka. Yung tsak na ikan dito rin. Yung kalag ito'y hello? Anda ka ba lang? Anda ka ba lang dundungit ka? Simon. I'm so sorry. Tinaramin ko. Mabalik ka di ka. Ore maminsan laing. Nagkita ta. Iti makabulan. Ngayon nakas pagarikan ta. Linawas. Nagkita ta. Agsasarita ta. Nadya lang.
Tapat siyem ka ding orot ng manungutak. Please. Warak pagpakahasi ka. Tadidak ka din ipatpatek. Tarumbeng ka din ipatek tikas ka. Nga mapi awang aging ganit, takit akong pa'y boyfriend mo. Gabata siya pala ipatpatek mo, di ba? Diya ka mo ang sungmatan na ito. No pag-iwasaram, naging ganit, takit akong pa'y boyfriend ko, na si kapalit ipatpatek ko. Manipon mo't idi, insino na, ako ba't pati nag-aaram kanya? Ano? Ako ba't nag-aaram kanya? Dito eskwela pag yung surwak, ako ba't nag-aaram kanya? Katao ba't bachelor ka na gito yung lalaki dito. Ako ba't pati may nang pasyar kanya? Ako ba't kating tinawag ko? Ako ba't ka-text ko? Ako ba't ka-chat ko? Mabaling ka din kita ta. Arlene, please. Saan to mapasamak na ito? Kaya siya tagpagpakasya ka ka. Dahil ito maudi. Umunakin maudi, please. Hanak kag tetex, saan ka ng tetex, saan ka tumutawag. Sige, bye. Manong nemi, imbagag ken kuana nga saanin nga agtetex, saanin nga tumutawag. Ngim makulit. Manong nemi. Nagbalin nga problema. Oh, Arlene. Abi ka sa langam. Tinamag ni Naida. Ada din nga problema, Naida. Kaya baga baka makatulong nga. Nagsansakit na problema, ma. Ito na, kasla ka rito, yo. Agri rin, tumawag ba? Sino? Jack lang rin sumusumbatan, text nga text, Jack pa yung open ng tigitib message na. Sa tawag ka tawag. Gastaran at bateryak. Katawag ako nga, sungbatan ngamin, numasungbata mo, ang sarita ka labiit, di napasin. No sa mong sungbatan dahil tawag ka tawag, no sungbatam, hanto tumawagan. Bakit dumbikat man nga tumawag kasi dyan? Sino kami deta? Abe kanselam. Kanselam. Inedap ko pa yung cellphone ko. May boost charge na. Sino kami dayay? Ni Simon. The ex mo? After 3 years, nasuro ka 3 years. Hindi ko mapala tumawag ka, no? Kaya nag-text, tumawag ka no, tured na. Kada gito. Nagsarita kami. Kat na ibaga na kanyak ti amin namin. Ano ti amin namin ng bagana? Agbababawi, inuapay nga, saan nga da kami? Taapay, muna-una yung saan nga virgin nga, nasawa na di asawa na. Kasla saan ka no mapnek di asawa na. Oh, kat mo sawan. Kasla saan nga kaya. Hanga maitad ni Simon di kayat na. Kaya ko nakalawlog baga kasla kayat pa di babae. Samot nga kayat di lalaki. Wano saan nga kaya di lalaki. Oh my God. Nakadakdak kila nga problema. No tayo lalaki kit saan na maparagsak di babae. Pumanaw di babae. Dito trasun. Ngayon no ti lalaki, ti mangisina iti babae, saan nga naimas di babae? Kasta, adot amok, kabot ada experience ko. Kag din naman kanong nga lalaki di asawa na. Oh my God. Nga magpepeso nga ta. Kapag kung may baga nang saan nga pepeso. Ano nga minti, madmadlaw mo idi kini Simon. Madmadlaw nga niya. No lalaking kaya na patayukin tirik na tibay sa babae. Kasta nga tamad Ngayon ma'am, diyak mo't pulos pinatgan. Kadatat nang sinsinaan na kanya.
Ada nga may nakita lalaking ako eh. Talaga nga nakapsot. Ngam dia boyfriend ko. Dahil siguro, kasi dia siguro sapsapulan na dia asawa ni Simon. Tekas iti boyfriend ko. Siya tagsusurrender. Ma! Siya tagsusurrender. Ngayon dia mat lalaki tagsurrender. Ni Met Simon tagsurrender. Kaya nakasarak, ati babae nga. Talagang, sige pa, sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Ay, gonggurana. Di kamin? Gonggurana. Ngam data, talagang ulit-ulitin na nga tawag-tawagan, sigurado na ito. Ano taramitek? Tapos din akong tawagan. So, bata ma, tapos saan na kantong nga tawagan? Tawag-tawagan ako tumanin eh. Nagsukat ka SIM card. Sa bagay, ako mo't unay adong nga. Katetext ko. Di alis to lang yung bagak nga dito sa baro nga cellphone ko, number ko na. Kaon. Kaya tangarot na Facebook account mo. Ito messenger mo. Kaya nisot masurutan na agad. Binaliwak na si account ko. Hana mo siguro. Ang ko yung bagati pudnunganakan ko, di account ko. So nga, dito cellphone, dito number, SIM card, di mabalin na katawagan. Sige, soktam nga rin. No, talaga kulit-kulitan na ka. Ngayon man nakatanong pa gusto mo minsan. Kahit naulitan ng tumanin. Suntun ti pa rin panang sukat mo, SIM card mo. Ano panang i-block mo kung kuhaan. Advice ko lang kay kanata. Yung kaslasan ko, hayat na iday. Once ka niramid ko, nga magkipagkita kang kuhaan, kasalamat latan, nakikabitak kang kuhaan. Di ba? Di may sa walasang kasi narak na tadaasawanan. Other woman yan, di ba? Babae. Kaya, baya mga kasta panunutin da ang hamat ng pepeso, di ba? Pagustom lang. Advice ko na ito, pagustom lang. Ngayon na talaga nga di mo kayat, madalatakin ka. Manong naming kabota makulit nga talaga rito yung Simon. Pagustuhan ka, ngayon maminsan lang. Saan to nga maulit? Nga saan kang tumatang nga tumatawag, nagtetext ka niya, mabalin? Kinunak kang kuhan, ito na minsan. Napilit nga sinong bata. Sige. Ore maminsan lang. Basta makita ka. Makasarita ka. Kinunana. Nagisinara kak manong na iti may sa kamalam, iti Sabado, iti mall. Makamutan ko nak, no ada makakita. Ngayon basta awan. Awan tanyaman na kanyang dado, basta pagustok lang maminsan. Iti suli manong nimi, anday suna sa jay na pangkudinanon. Iti makaasideg kak manong nimi, nakitutak. Iti panggapan nakarakupan. Uy! Uy! Maminsan lang. Awan karbing ng mga rakop kanya. Tungpahin ka ipilit mo. Kaili ko. Naging masansan na pa naging narakop ta. Kaili ko. Naging gundaway nga. Aglanang naging ibibigta. I miss you so much, Arlene. And I love you. Kita inak. Nalidayak. Ngayon karikarigatak nga, saan nga mamektahan di pa ng surok?
Igar karigatak nga, ipasdag ko ba't lang, ti mangisuro, no, anda kid eskwela. Ngam no, awanin ti obra. I'm not happy. Ay, kung gayam ng gudera kon, maudamdaman siguro. Isarap danton. Kas malit dati, noong kuyog ta, nag-date, gusto mo tlating inuudar ko. Nakakaasi ako. Magita nga ron, nakakaasi ka. Di ka di masyang ganyak. Nakakaasi ka nga ron. Kaya't nang asawin, masyanak ka. Kan kaputa masyang ka kanya. Please. Aniti, please. Kahit kung sublyan tati amin. Are you crazy? Awanin ti asawak. Napanin nakidan na ito sa bali. Ti makaited kan kuha na ti pakapdakan na. Di ka man kayong nalaing. Dadadangsan ko akayat. Di ka sa nun, no? Sublyan ta ti amin, kat may itid kumitan ti amin ko keng ka, kat saan ka madgayang mo nalaing. Hanap mapdag keng ka. Hanya kami tararami na miti asawam, api saan nga mapdag keng ka. Apa yung katawa ka? Hamo-hamong sumpatan sa lusod ko? Ngamdatan na kita amir yan data. Nakakaasi tila nga ti ex ko anong naming iranranta na nga tatkas lakang kanayong nga sila nakakaasi tapno masyanak. Manong naming? Iti kasto yung sitwasyon, masapol nga agbalinak anatibker. Kinatibker. Nagbalinak idi nga natibker nga nangawat, ti panangisina na kanyak. Ket ita, ad-adda ngagbalinak anatibker. Kinatibker ti aramatek. Tapno sa anak amo sulisog ken kuan. Saan ko akayat manong name? Nga ti sinalmat matak, salsalmat matak nga dayaw. Ket marakrak. Ited ko keng kuha na ti kinibirhen ko, idin to ta isuna, ket siya asawa. Ngagbalinak lang nga kabit, nga may saak pa nga maestra. No way, agbalinak ka na tibker. Naimas, paborito ka talaga nito eh. Ken, thank you, ha? Simon? You're welcome. Kanagaman akmet. Hindi pa nang patgam ti awis ko keng ka. Ngam da ito ti maudi. Umuna ken maudi. Ken saan mga tun nga tawagan? Saan kan tun nga tetex? Detet ingkanim, di ba? Iso ting ganik. Di mo to ka di ka iliw manin. Nagkita ta kastoy. Idin to ta at damat nagbalin idi nga relasyon ta. Mamati ka kuma. Sika ti patpateg ko. I love you so much and I miss you. Mamati ka kumakan, masyang ka kumakaniyak, Arlene. Masyang ka kumakaniyak, please. Nakakaasi ka. Masyanakan ka. Ngim, dati bagbagam nga parang sinubyanan ta. Agbagtitak pa yung umuna, sakbay mo pasamak. I'm not crazy, Simon.
May sak nga tao nga, natana nga, natakne nga. Isot garbo ng harod nga saan kong intad keng katikinabirhen ko. Itakid din, tada nasawam itad ko. I'm not crazy. You are my ex. Kad agtali ni Ed, nga you are my ex. Nalpas na ng kamiriyandan. Mabaling ka na manawan. Agkalugan ta. Adalugan ko. Kutse? Itulod ka di balayo? No. Tapno makita danto, mamuan danto, ada makakita ka na ta, aslay ta. Pinatgang ka lang, tapno di ka stakit, maudin dito. Diyak kahit ako nandig di tao nga may sakla ang other woman mo. Please. Please. Panawang kan. Nagkalugan ta. Tapno maaramid mo kayat mo, ito na adatan tiyo nagtikot sem. Nga mabalinak tong mapilit, nga rakupen, nga magkan. Tapno maalukoy mo ito tiriknak. Kahit ituyak ko kasi jay. No. Sana kasta. Ulitek. My ex, pinatgan ka, italaing. Please, saan kanto ko man nga tumautawag nagtetext. Nagtarantag ako nga rimuar marunaymi pinadas na akinamat. Nagadatan na katalaga nga rakupen. Ngem si Mao nga, lalala. Padasam pa'y tumasidag. Tungpain ka. Saan ka nga kumamat pa'y? Di ka mabain? Saan ang kimamat manong naming ngem insusurot na ti panagkita na kaniya. Nga umad atayo ako. Nagpagpakaasi. Langan at nakakaasi at maasyana. No. Sana ka nalupoy ng babae. Natibkera. Amok ti dakis, amok ti dembak. Ngem tumutawag man yung tilaw ko. Gimata nga ako, manon namin sa bali ng SIM card ko. Kabigatan na manon namin kinumustanak ni Naila. Anak, pinatgam? Pinatgak siya. Kahit, di kayat na, arakupod na. Kayat na, ada pakaalukoy na tirik na. Langanat nakakaasi ka. Kamu na siguro kat masyana, malukoy na tirignak, makapagsinubyanan kami, no. Kung nakingguan na agbagtitak pa yung muna sakbay mapasamak dahil ako na. Bilibak mo tikinatib care mo, na. Kawan, tsak pa yung naitid kang kuha na, idi. Tanawaya, nga mangikasal kanya, ang siya itakit din, tas si asawa. Awang kanon di asawa na. Kadindinan na kanon di makapakap na kan na. Tumok no sa dilangit at panagbabawi na. Ungar. Damdama nga karot king kwa na. Kamahana din at sugbatan. Ape nga anya kami tararamidam. Ape hamo maparagsak di asawa mo nak. Di hang sumungba. Kada namnamaim ko may bagana. Baka sila karagiti lalaki nga may sa posisyon. Pag-apaman nga romansa, tunukan, isirek na nga siya. Tunukan, malpasen. Nabitamagan, nalpas si babae. Natakas siya? Kas siya siguro, ni Simon. Imbagtasa nga sikat inasawa na. Sa anak mo't kidagsap-sapol at dahil dito pakaalan no ka nagkita ko. Saan nga virgin nga asawaam. Baka nagkita nakapadas kang kuha na talaga nalaing da. Kaya nang asawa kang kuha na hamad gayang nga nalaing. Diba? Baka kastantong mati mapasamak kang kasi ka. Ha?
Engineer di boyfriend mo. Contractor pa eh. Nalaing. Baka hanggang nagkatuloyan. Kita into no, adan dumting lalaki ng mga asawa kang ka. Baka sapsapulong tumit si ex mo. Dakam nagkatuloyan. Dakami. Dandanin. So kung matiba ka. Atol tulagin min. Si kanto ti mid of honor ka ha. Kaya una. Barbaring na rin best man ni engineer ko. Ket da kayo do. Wala la. Ato kasi kahit. Kadi. Wen. Amo mong kadi si best man na. Ano pa yung baga kanyak? Oh, baka madang kang tumitlaeng hen. Arlene, ha? Baka masarakam doon ti talagang naikari nga lalaki para kang ka. Ket no je best friend nila kay ko, ni engineer ko, ket kasmet ken nila kay ko, to, nalaing, di sangat to kang babawi. Manong name kalpasan ti makalawas. Nagrimot man ti cellphone ko kabaro-baro. Kadatuhang kumot nga nakaapunbok. Di kahit nang soon adaman na nakaala. Kat iso. Iso manen. Nagloko na ito ng lalaki. Nakaala na ti cellphone number ko. Sinong bata? Hello? Hello? Paunay ka matit, Simon? Tas kalaubing? Tas laon na akin mo? Nangalam ti cellphone number ko. Hanin naskan pa yung mamam. Ni Naida? Tiko teacher ko? Hanin naskan pa yung mamam. Nanay magbang, ano man nati bagam? Kahit ko ang kita manin. Saan to na mapasamak na ita, Simon? Anyahan sa? Pawanin ti asawa. Kaya na kung matbibiyang ko na ti asawa. Di man kinakaman sa baling babae. Tay hang agsapsapo diti nalaing nga lalaki. Amom, nakagasgasa ta. Saan nga sikat ng baling asawa? Papi ko naman tikasta. Saan ka nalaing? Tanong nalaing ka kuma. Saan na ka kumang insuksukat ti asawa mo? Nakalalis tumod ngamin. Di mo pa unay ang am mo. Nag-asawa kayo. Sambag nga sikat imuna. Baka no, talagang nagpapasa nin, di kita adunga lalaki, nagbaling asawa. Kastang harti ko na dahil. Naamuak pa nga. Di ka no fourth year high school nga. Naitid na ti amin-amin na. Oh, kita, nagka-uwing. Kapag katawa ka. Nakakatkatawa ka. Ito no, dumakasapol ka mo sa baling nga babae. Lalaing mo nga minagpaisuro ka kanagit na laing. Gusto ko na ni Naida nga co-teacher ko. No di babae timang panaw kada di lalaki, saan nga nalaing di lalaki? Ngem numat di lalaki timang panaw kada di babae, saan nga naimas di babae? Sika, naimas ka? Naimas ka? Alaman nga ron. Gago. Nakita ta please. Masyan ko umakanyak. Ay, Simon. Siguro, no dan tumatin asawa, baka sumarten kan. Iblakan. Kinunak manong name ket talagang saan ko nasken pang soktan ti SIM card ko mano. Mabalin ko mat nga black dito. Di ba? Baring no talaga saan nga makadisturbo pa dito nga tao. Nakunak tinakam ko manong. Aging ka nga dimtengen manong name iti kalay sa ni Naida kalpasan manong aldaw nga practice. Ngam saan ka pa yan nagam mo manong name iti best man.
di boyfriend na. Sa ako lang amo anong name ni Cesar, irisakbay ang rugi ti seremonya. Kasangsagpet na gayam. Sumit lagayang mahanga nakipag-practice. Ay, sinahard, iyam data friend mo, kalito yung may honor ko. Okay. Yama mo ka, ngayon kuha na. Ko-teacher ni Naida. Ni Arlene. Arlene, my best friend. Ni Cesar. Iti pa nagraip dagi datakulap mi manon naming kagadan iti parang nga habukar nga isa man. Nice meeting you. Nice meeting ito. At siyempre manon naming nangrugit ti seremonya naragsak dagi ti duwa. Kat siyak naragsakak madmano. Gabo ka dita, mapadasak to bring maid of honor. Umunog ka po ka di. Ada na isang sangan nga riknak, iti pa nagraip ti dakulap mi ini Cesar. Ada na isang sangan nga mariknak, iti panagpenderang mi. Eye contact man. Naroon agad nagraip ti dakulap mi. Sabali. Sabsabali. Hindi malpas seremonya, dakam reception, kinasarita na ni Aida. At madla mo. Madlo nga niya. Kini Cesar. Gugwapo nga ni Tony, di ba? Ni engineer ko. Mata. Sabali ti gwapo ni engineer mo, sabali mat kini Cesar. Mabing sangsangpet na. Ubra na di Manila. Arkitek iso na. Talangan mo, agkarelasyon kayo, kita ginadayo kayo. Malaksin, no. Dito itong lugar tayo, hindi pagtrabahuan na. Abi, magbagan di kasta. Jack lang mamato ni wagahan ng among girlfriend, busy isuna. Awanti, kasla panahon na, ibagbaga amin kanyak ni Tony. Kadi. Iso na ibaga kanod keng kuha na idi. Nga sikat may honor ko, ang istorya mati may papangken ka, aluluk. Di amo na may panggap ka niya. Kapilitan May panggap pa di ex mo. Hala? Kahit na ibagaan mo at siguro data kini Cesar. Gabot na mamuhan ng virgin ka. Baka agsap-sapol ti virgin isuna. Ag best friend engineer ka na architect. Ag best friend naman. Di awan sa sabali. Na-istorm ka din matlaeng. Baka na-istoryam, namom ka din ni Tony. Na-isistoryam kanyak kinalaing na. Kaya na. Kasta nga tat kinalaing with ni Cesar. Sigurado na ita. Ang gayam da, ginistoryada. Kasi aramida, kastan dumat aramidan po na. Anamin ti aramidan ni Tony kang kanok sex kayo. Wala, interesado ka na. Interesado ka na. Di mo pa naibaga kanyak eh. Gabot ta salsal sudik data kay ni Simon. Awan di mag-ana. Gabot ta awan amo ni Simon. Baka ora isuro di asawa na. Kanan mo tao. Ano baka di nakayat. Kanan? Hala kasi ka. Ori no, adam pasama ka na kami. Adam lahan ni mo ni. Nutoy. Di tagahitay. So numabaling kita. Malpasan reception. Supit ag-drive. Nadalam nga driver ni. Duwang aldaw kalpasan ti kasar manong nemi di agring manin ti cellphone ko. So bali mo ta number.
ang nakapunbok. Hello? Hello? Naku, yung kamagkayam. Saan nga siyak ni Simon? Tapno, agpungtot ka sigud. Siyak ni Cesar. Cesar, ikaw na lang namin, no? Naamuan, di ba, yung black mo isonan? Kasano mo na mo? Ala, ibagbagan sa amin ni Naida keng ka. Ibagbagan na ken ni Tony. Ni Tony, ibagbagan naman kanya. Di amumunti amin. Iso nga hanang naskan pa nga, amamuan ka pa'y. Gabuta. Namuak may pangap kada kayo kay ni Simon. Kan kayat ni Simon nga sinubyanan kayo. Business to mo na ka. Diba? Sungarod. Mabaling ka din nga, awisan ka. It's a date. Agsublek di Manila. Ipal ko resignation ko. Adaman tagod uray kanya katrabaho dito ilugar tayo. Tap na santa hangin na tayo. Mayat ka? Abisal-sud ang kanyak na mayatak. Iso kami tinibagangan ni Arlene. Di na kaya long distance relationship ko na. Alaw ni magbaga kasta. Nagluko na ito. Ay, naida na. Baka kasi dyan ka ipapanan. Timbagam. Isot nang imbaga. Iso na laing tagin na dayo kayo. Una na. Manaksid no. Kayat na. Nga mangsapot sa wali pagtrabahuan na. Dito'y lugar tayo. Kasi dyan ang peso. Ngayon siya tinang imbaga ti LDR. Kasi dyan kahit asawan. Panagin na dayo. Imposible akong pag-girlfriend, no? At daduay din nga muna. Ngayon saan kami nga nagkasat? Tapay, insina na ka? Siya tinang insina ka na kwada. Diya kahit nga tibabayit, mga insina ka niya. Anya tereso na pag insina mi da. Handa na imas. Ay, ala. Sa mong ibabawi pa ka puta. Kasi gamit ko na da Nung day lalaki, isina na di babae, isa nga na imas. Ngayon do di lalaki, babae, mangisina di lalaki, isa nga na laing. Do sa lusod mo na laingat, mapanik na kanto. Sabi ko masalud-sud na laing ka. Do kasanok kalaing ni Tony, mas pa kanya. Tasyak din ang isuro kay Tony. Sabi ko man natin magbagaw. Inem nga bulan manong naming nga inaram nak ni Cesar aging gang inaklod ko panagayat nagaputa talaga idi pala damong ipatpatay ko iso. Saan ming nga bayag pa'y manong name? Gabuta kayat namatan nga adda pamilya na. Iso nga napagtulagan ng tikasarmi. Kahit ni Naida manong naming isong tumid lang itiga maid of honor. Tani Tony, isong tipesman ni Cesar. Bali, nagsinukat. Kaya kat maid of honor kita siya matin ti bride. Nimatan na Cesar iti groom. Manong name iti dumteng deta nga aldaw nakaragragsak kami kat kalpasan ti seremonya manong naming hindi madaman, hindi pictorial, hindi umasadagdag, hindi umay mangkapkablao, karagitag, kakaskasar, kiktutak, hindi makitak ni Simon. Umasasidik. Sweetheart. Dadat ex ko na. Umasasidik. Ni Simon. Nakakaasit lang ka na. Umasadig dito. Umay nga tamat may natakablawan. Arlene, Cesar,
Congratulations. Nagalamano kami manong Nemi, nagalamano damit ka ni Cesar. Sabi ko ma, tanaragsak kayo. Talaga naragsak kami. Sure nga naragsak kami. Agsipod, ni Cesar, tinsagot ni Apo Diyos kanyak. Siyakmet, tinsagot ni Apo Diyos kangwana. Kahit gabot, tada kami, kat sagot ni Apo Diyos. No kasanot pa nang ipatagmi kini Apo Diyos. Kastamit ti panagpin na tagmi. Di ba, sweetheart? Yeah. Di reception. Simon, maabis ka. Hanin. Sumapul ka sa bali. Sweetheart, gayo mo man ni Simon. Sursuro man to man isuna. Tapno di kasta kita, saan nga panawan di babae? Kinunak manong naimik at nagkatawa ti asawa. Kahit mo, pare? Hanin. Sige, lakon. Bagman ta saan ka na siya nga kuha na hindi. Nagbali na ka na tibkar siya. Iso nga. Entong rabi lalaing ng nga rod. Tapno di kasta. Kahit saan ka nga isuksukat ti sa bali. Naimas ka kaning arad na. Siya kautan di ka kaimasan. Iso nga dinteng dedi nga rabi, manong naimi kastigahan ti kong kuna niya naida agayem ko kuna. Tay makapnik. Mapmapnek kaken kuha naman. Makapnik nga talaga. Makapnik. Nanaruna manong naimi kat damong karabi. Napang kami naggahani mo. Naragsakak man. Kat nung kasano tiragsak ko, ragsak mi ti asawak, nasta mo tiragsak datatang kaninanan. Saan ka nagbidot anak? Iti desisyon mo. Talagang andahan nga da kayo kini Simon, no di kat da kayo kini Cesar. Yung tikid daw mi ang kamad adayo, nagbalay kayo, paabayod to lang dito balay mi nga kininanan mo. Tapos nakasta kita, alis to lang nga, umay kami umakar nga magpasyat no kakadagiti apo ko mi. Ngayon kasta nga ron tinapasamak manong nemi, iti abay, iti family house mi, itong ipatakdiran mi, iti dream house mi, kini architect nga asawa. At syempre manong, nakasasayat ni Apo Diyos kada kami, tapi naraburan na kami, iti talo nga anak, at talong apo ko datatang kaninanan. Ni Simon, nawan iti damang ko, saan mo nga tumawtawag, saan mo kumatan na makikita. Intuloy ko din ng isuro, naging kakarigito manong, intuloy ko pa lang timang sursuro, naging ka nga siyempre, dito ito ang nagretiro. At pigsabay lang, bibig pa lang datatang kininanang, so dati may samaring kurang na mga sikaso no kakarigiti apo ko da, nood da kami ngagasawa iti trabaho. Dati nga rod, manong namin, iti pakasalita, thank you, iti laing mo ng ornos, kalpasan nga nakinsan king kadito Italiana, thank you, iti laing mo ng iba, sakit sabi ko ma. Nadamat ni batik nga adal, liliwakin pagsaramingan tibiyang, kadagiti pada ka nagdingag ka nagbuya. Tuwing ordagyamon nga pagaya mo, Arlene. Thank you mat kang Arlene, tigna pa nagsurat, thank you mat kadagiti nagbuya, salamat po kada kayo.